Hi guys, bubuksan natin ito ngayong nabili kong guitar stand. Kasi nag-sale siya sa Lazada. 400 talaga yung price nito. Pero sa Lazada naging 190 plus na lang. So 281 kasama yung delivery. Sobrang mura. Compare mo sa totoong price niya, 400. So, tingnan natin kung quality ba siya. Maganda yung pagkaka-box niya. Nakala ko tutupiin lang nila kasi natutupi ito guys. Tingnan natin ito. Nag-sale kasi. Napabili tuloy si Preacher 1 para magkaroon ng stand yung isang gitara. Natin. Wow, nice. 400 sa shopping mall. 400 sa ibang online shop. Pero nabili ko lang ng 281. Yan. Ganda. Yan, ayos. Matay ko naman siya. Pwedeng tupi. Tupi dito sa likod. Pwedeng ilak. Yan. 281 kasama delivery. 400 to sa CK, sa ibang one affordable, sa ibang shop, online shop. Pero sale kasi. Quality naman. Bye guys!